ulo ng mga nagbabagang balita. Probinsya ng Cagayan naramdaman ang hagupit ng bagyong Betty. Bangkay ng balyena inanod sa Santa Ana. Kapitana ng Barangay Unida Hill nagsalita na sa isyu ng umano'y pakikiapid sa kagawad. Presyo ng gulay posibleng tumaas dahil sa epekto ng bagyong Betty. Naglalakihang mga alon na obserbahan sa Dagupan City. Pagligo at pagpapalaot sa Tondaligan Beach ipinagbawal muna. Maulang panahon maaaring magdulot ng seasonal depression. At pambato ng Baguio sa Mr. International Philippines 2023 naghahanda na. Magandang hapon na Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naramdaman na ang bagsik ng bagyong Betty sa probinsya ng Cagayan. Sa lakas ng hangin, bumagsak ang isang abandonadong warehouse. Ang update sa epekto ng bagyo, alamin sa report na ito. Patuloy pa rin ang nararanasang masamang panahon sa probinsya ng Cagayan. Ramdam ang malakas na hangin sa bayan ng Santa Ana. Sa lakas nito, bumagsak ang isang abandonadong warehouse sa Port Irene. Sir, nag-collapse na yung kagwe, totally. Walang nag-occupy doon and humina na ang foundation talaga doon. Malapit naman kasi higit siya sa shoreline at yun, bumigay siya. Ano yan na? Pag-ayos na tayo ng bahay, wala, delikado na! Bilis! Ang residente namang ito sa bayan pa rin ng Santa Ana, sinusubukang ayusin ang bubong ng kanilang bahay. Ramdam rin sa bayan ng Gonzaga at Calayan ang hagupit ng bagyong Betty. Sa datos ng Cagayan Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office, aabot na sa 68 individuals o 23 na pamilya ang nagsilikas sa bayan ng Calayan mula sa 4 na barangay. 135 na pamilya naman o higit 400 individuals ang inilikas sa bayan ng Santa Ana. Sila ay mula sa mga barangay ng Kasagan, Palawig, Kapanikyan, Zinungan, San Vicente, Parada Batu, Tangatan, Rapul, Santa Clara at Visitasyon. Bagamat humina na sa typhoon category, taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na 150 kilometers per hour at bugso nga abot sa 100 kilometers per hour. Well, kahapon lang nakaramdam ng malalakas na hangin yung coastal municipalities natin. Pero ang pinaka-affected talaga doon sa out of the 11 areas of concern, tatlo ang nag-voice ng signal number 2. Meron ding naranasan pabugso-bugso nga pong pag-ulan at saka ihip ng hangin po na medyo may katamtaman lakas pag magbugso po siya. Sa kabuuan, mayroon ng 1,129 individuals ang naapektuhan ng bagyong Betty sa Cagayan Valley Region. Inaantay pa ang report sa danyos na dulot ng bagyo sa sektor ng agrikultura. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isang bangkay ng balyena ang natagpuang palutang-lutang sa dalampasigan ng Cagayan habang binayo naman ng naglalakihang mga alon ang dalampasigan ng Batanes. Magbabalita Charles Limon.
Naglalakihang alon ang naramdaman sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Sa lakas ng mga alon, isang bangkay ng balyena ang nakitang palutang-lutang sa dalampasigan ng barangay sentro. Siya po ay nakay na at saka nasa state of decomposition na siya at medyo nangangamoy na po siya. Hindi na nila ma-identify kasi halos kwan na, decaying na yung body ng balyena. So sa ngayon, hindi pa namin masabi kung ano yun. Inintay ko rin ang BIFAR kung ano yung final na kwan nila, na pronouncement nila, kung anong species yun. May haba itong 9 na metro. Pasado alas 11 ng umaga ngayong araw na ilibing ang nasabing balyena. Pabugso-bugsong ulan at hangin rin ang naramdaman sa probinsya ng Batanes. Sa huling update ng Pag-asa, namataan ng mata ng bagyo sa layong 330 kilometers silangan ng Basco, Batanes. Ngayon hanggang bukas, inaasa ating mabagal ang pagkilos habang nasa dagat malapit sa Taiwan, Batanes area. Kahapon, sinamantala na ng ilang mga mangingisda malapit sa dalampasigan ng Basco ang paglilikas ng mga bangka. Kita rin ang mga naglalakiang alon sa karagatan. Sa ngayon, nakataas pa rin ang wind signal number 2 sa Batanes, northeastern part ng Cagayan at Babuyan Islands. Signal number 1 naman sa natitirang bahagi ng Cagayan, northern at eastern part ng Isabela, Apayao, Ilocos Norte, northeastern part ng Abra at hilagang bahagi ng Kalinga. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hindi naman inaalis ng Department of Agriculture ang posibilidad ng pagsipa ng presyo ng gulay sa kalagitnaan ng epekto ng Bagyong Betty sa Cordillera. Ang latest update sa presyo ng mga gulay, alamin kay Charles Limon. Kahit na masungit ang panahon, nagbenta pa rin ng strawberries sa kanyang stall si Venus sa La Trinidad, Benguet. Pero mula sa 200 piso kada kilo, ibinaba na niya ito sa 150 piso. Turista sir, meron din kaunti. Yung pan lang siguro, mga may tag-iisa ganun sir, hindi naman masyadong marami. Nakagaya nito wala. Pero ang tinderang si Sharon nangangamba na baka masira ng bagyo ang kanilang tanim na strawberry. Oo naman sir, kasi kawawa naman kami. Yung mga strawberries, iwala na ng kabuhayan sir. Kaninang madaling araw pa naramdaman ng mga magsasaka yung malakas na pabugso-bugsong ulan at hangin. Kaya yung ilang magsasaka, problemado ngayon dahil posibleng masira yung kanilang mga pananim dito kapag magtagal pa itong ganitong panahon. Dahil dito, unti-unti nang tumataas ang tubig sa ilang taniman sa strawberry fields. Pero ang grupo ng turistang ito, namili pa rin ng pampasalubong. Mag-i-stay na po kami sa transient namin. Tapos uwi na po kami bukas. Bumabagyo man, tuloy pa rin ang trabaho sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Pero kapansin-pansin ang kakaunting pagdating ng mga magsasakang nagbabagsak ng kanilang aning gulay. May mga landslides na so to avoid probable delay din lang ng mga gulay nila na nakatabi sa kalsada, mas mainam na mag-harvest siguro sila after nitong bagyo. Wala pa namang pagtaas ng presyo ng gulay. Depende pa din sa demand kasi maski mababa ang supply or yung dumating na farmers natin, yung gulay, kung yung demand naman is, syempre pag ganitong bagyo, kukonti ang lalabas na mamimili, baka same pa din naman. Sa monitoring ng La Trinidad Vegetable Trading Post, naglalaro pa rin sa 10 hanggang 20 pesos ang kada kilo ng presyo ng repolyo depende sa klase. Ang patatas naglalaro sa 21 hanggang 60 pesos depende sa laki, habang ang wombok naglalaro mula 8 pesos hanggang 20 pesos. Ang labanos 12 hanggang 30 pesos at carrots 6 pesos hanggang 35 pesos. Pero ayon sa Department of Agriculture, posibleng maapektuhan ang presyo ng gulay dahil sa mga pagsasara ng mga kalsada. Posibleng magkaroon ng
epekto. Pero hindi ganun kalaki, Charles, kasi it's still yung supply. Gaya nga na nasabi ko sa'yo, basing on yung sa available volume for trading and yung volume traded outside the Trinidad, lumalabas malaking bilang pa rin yung ating supply sa kasalukuyan. Nag-ikot na ang Disaster and Risk Reduction and Management Unit ng ahensya upang malaman ang danyos ng Bagyong Betty sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Naranasan naman sa Baguio City ang pabugso-bugsong pag-uulan ngayong araw. Ating alamin ang iba pang mga detalye sa lagay ng panahon sa lungsod. Narito ang report. Buong araw naging makulimlim sa lungsod ng Baguio. Naranasan din ang pabugso-bugsong pag-uulan at malalakas na hangin. Pansamantalang isinara ang kahabaan ng Harrison Road kaninang umaga para tanggalin ang bumagsak na puno. Agad din itong binuksan sa trapiko. Isang motorista naman ang nagtamo ng mga sugat at galos matapos maaksidente ang sinasakyang motorsiklo. Yung taxi saka yung motor. Ano po? Sa may overpass kanina. Siguro sa lakas ng ulan kanina. Yung lang yung driver ng motor, may mga bruises. Naman ng power interruption ang ilang mga lugar sa lungsod. Dahil pa rin sa lagay ng panahon, kanselado ang pasok ng mga pribado at pampublikong mga paaralan mula sa mga preschool hanggang high school. Wala pa rin namang itinataas na signal number sa Baguio City. Bali, in-enhance kasi niya yung southwest monsoon. Kasi si Betty kasi pataas, palayo. Pero dahil po sa pinalakas niya si southwest monsoon, kaya po nagkakaroon tayo ng mga moderate to heavy rains sa ngayon. Pinapayuhan pa rin naman ang mga residente na maging maingat at alerto sa lahat ng pagkakataon. Aasahang magtatagal ang masungit na panahon sa lungsod hanggang sa Biyernes. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Kapitana ng Barangay Leonila Hill, Baguio City, nagsalita na sa isyu ng umano'y pakikiapid sa Kagawad. Ang kanyang eksklusibong pahayag, abangan. Kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpapakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Eksklusibong nagbigay ng pahayag ang punong barangay ng Leonila Hill, Baguio City sa kinahaharap nitong isyu ng pakikiapid umano sa kanyang kagawad. Kanya ring sinagot ang ilan pang mga isyong ibinabato sa kanya. Ang update sa report.
Napakarami nyo, alam ko yun because you always call me every time you see something. Emosyonal na humarap sa news team si Margarita Marinas, ang punong barangay ng Leonila Hill, Baguio City. Maliban kasi sa isyu ng umano'y pakikiapid, marami pang isyu ang ibinabato sa kanya. Isa na raw dito ang isyu ng pagiging dual citizen. Bago kasi tumakbong punong barangay noong 2010, nagtrabaho ito ng 20 taon sa Estados Unidos at bumalik sa bansa taong 2006. Taong 2016, inireklamo at kinasuhan siya ng administratibong kaso ng 2 residente ng kanilang barangay dahil dito. That case was dismissed in January or February of 2018. So I was cleared of that case. Ayon kay Attorney Edgar Avila, isang legal expert, meron tayong Supreme Court decision dyan na ang dual citizens or former Filipinos who acquired citizenship in other countries have the right to vote and the right to be voted upon. So right now, walang question na ang dual citizen na dating Pilipino ay pwedeng tumakbo at pwedeng mahalal at pwedeng magpwesto in any of our elections, including yung barangay elections na yan. Yung Republic Act 9225, yan yung Citizenship, Retention, and Reacquisition Act of 2003. Ito yung nag-grant ng dual citizenship. 2016 ay kinasuhan muli ang kapitana ng isa sa kanyang kagawad dahil umano sa pagiging arugante. Pagtatanggol niya sa sarili. She has always been reprimanded for not doing her duties as a kagawad. Her committee is being, yun ba po napapabayaan niya. Kaya syempre being the head of office, I have to remind her what she needs to do. Mabait po ako, pinakamatulungin na tao dito sa barangay. Kasong concubinage naman na ang isinampa sa kanya taong 2020 ni Mrs. Merlita Tamo. Nauna nang inihayag ni Mrs. Tamo sa news team ang kanyang paghihirap dahil sa kanyang mister na si Kagawad Edgar Tamo at Kapitana. Sobrang sakit. Mas gugustuhin ko lang matanggal sila ng ano. Mas gugustuhin niya raw matanggal. Matanggal sa serbisyo. Kaysa araw-araw ko nakikita. Araw-araw yung pasakit na nararamdaman. Ay wala po. He is only my driver. I look at him only as my son. Dahil sa totoo po, napakasipag. Hindi ako lumalayas ng bahay na walang pangatlo dahil ayoko ng issue. I never had an issue before, you know. Kaya rin daw sa bahay ng Kapitana umuuwi si Kagawad ay dahil dito siya nangupahan ng pinalayas umano ni Mrs. Tamo sa kanilang bahay. Nauna na ring inihayag ni Kagawad Tamo na kaya umano sila nag-away ng kanyang misis ay dahil nahuli niya ito at ang lalaking kalaguya umano ng kanyang misis. Matatanda ang May 25 ay nagsagawa si Mrs. Tamo, kanyang mga anak at ilang mga residente ng Leonila Hill ng isang silent rally para mapababa na sa pwesto si Kapitana at Kagawad Tamo. Pakiusap naman ng Kapitana sa kanila, antayin na lamang ang magiging desisyon ng City Council sa isinasagawang investigasyon ukol sa issue base na rin sa utos ng Ombudsman. Nagpasalamat naman siya sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanya. Sa inyo, napakarami nyo, alam ko yun because you always call me every time you see something on social media. Hindi ko na kailangan. Gusto nyo pa bang sabihin ko ang pangalan nyo? Mabait, marami pa rin nagmamahal sa akin. Hiling lang niya, manaigang katotohanan upang matuldukan na ang mga issue. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Nakararanas ka ba ng anxiety of depression tuwing tag-ulan? Ayon sa mga eksperto, senyales raw ito na mayroon kang seasonal depression. Karagdagang impormasyon ang dulot ng malamig at maulang panahon kay Nicole. Kaya bihirang lumabas ito para libangin ang kanyang sarili. Turn yung time na nakahiga ka na lang eh. Tapos hindi ko alam kung bababa ako or lalabas ako ng kwarto para kumain or
alam mo yung tinatamad na rin akong mag-phone, ganyan. Kaya nakatulala ka na lang and yun nagsistart ka ng mag-overthink ng mga bagay-bagay in which hindi siya good. Kaya social media ang kanyang naging takbuhan. Ang ginagawa ko ngayon is, manood ng YouTube, manood ng TikTok, ganyan. Pero pinipili ko yung content na papanoorin ko. In which, syempre ngayon, very gloomy yung weather, parang nakakadagdag siya sa parang negative thoughts, ganyan. Ang fresh graduate namang si Maan, iba naman ang hilig. Yung, for example, pagbabasa, ganun. Yun kasi yung ginagawa ko most of the time, yung magbabasa, dinadivert ko yung since may ginagawa ako ngayon na kailangan kong gawin, which is into reading. Yun na yung parang dinadivert ko yung attention ko doon. Para hindi ko mapakain yung negative thoughts and yung antok ko, yung bagot ko, yung pagiging unproductive natin. So, ayon kay Ricky Ducas, isang mental health advocate, may direktang epekto ang panahon sa mental health ng isang tao. Mental health tawag na seasonal anxiety. Yan. So, may mga tao na ang brain kasi natin is associated din sa mga pangyayari. So, ang tendency nag-flashback, so nagkakaroon din ng emotions sa pagkalitong season. Then, na-associate natin itong mga true moments sa emotions na. Kaya, ito yung katanungan na may effect ba? So, yung sa emotions, yes, meron. Sa iba, meron naman, kabaliktaran, they enjoy this season. No? They enjoy this kind of weather. This is their kind of weather wherein they find the solidarity, they find happiness. Kaya ang UP Baguio, alok ang iba't ibang aktibidad para mapabuti ang mental health ng kanilang mga estudyante. Prevention, may mga iba't ibang activities like mga seminars, raising awareness, ganon kung how to deal with mental health crisis, ganon. Nag-i-invite din kami ng mga speakers, professionals, ganon, para mag-spread ng message. Suportado naman ito ng pamahalaang lungsod. Here in the city of Baguio, we have been alarmed by the news about suicide cases among the youth over the past months. And we have to address this head-on. It is about time that we address mental health using a holistic approach. Sa buwan ng Hunyo, inaasahang idedeklara na ng Pag-asa ang pagpasok ng tag-ulan sa bansa. Jason Andaya para sa Luzon. Headlines. Dahil naman sa Typhoon Betty, pinagbawal muna ang pagpapalaot at pagligo sa Tondaligan Beach sa Dagupan City. Ang San Roque Dam naman, nananatiling normal ang level ng tubig. Yan at iba pang mga update ihahatid ni Lynette Iris Pai. Bagamat malayo ang Bagyong Betty sa Pangasinan, ramdam pa rin ang epekto nito sa probinsya. Patunay rito ang naglalakihang alon sa Tondaligan Beach sa Barangay Bunuan, Dagupan City. Upang maiwasang makapagtala ng insidente ng pagkalunod, ipinatutupad sa lugar ang no swimming policy. Nahirapan dito, dahil dito sa mga pabugsong-bugsong hangin ng dala ni Betty, ay pwede magkaroon ng changes sa alon. At yun nga, sabi nga ni Pag-asa, posible na mag-cause ito ng riptide na pwedeng mag-iba yung alon. At the same time din, baka magkaroon din siya na undercurrent na pwedeng hatakin yung mga naliligo sa mga dagat natin at saka baka madisgrasya pa sila. Bilang pagtugon na rin sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Office 1, pansamantala na rin ipinagbabawal ang pagpalaot ng mga mangingisda. Ngayon, nag-implement na kami rito kasama katuwang namin ng PNP Maritime at Coast Guard at Philippine Navy na huwag na muna magpalaot para makasigurado. Patuloy rin ang monitoring sa coastal at island barangays sa lungsod. Ni Pag-asa, hindi nga siya maglalandfall but bagyang makakaranas tayo ng epekto lalo na yung malakas na pabugso-bugsong hangin at yung pagtaas ng alon. Samantala, binabantayan rin ang water level sa San Roque Dam. Kaninang umaga, nasa 228.69 meters above sea level ang tubig sa San Roque Dam at walang nakabukas na gate.
Sa mensaheng pinadala ni Ms. Odette Rivero, ang tagapagsalita ng National Power Corporation, inaasahan na hanggang sa huling linggo ng June 2023 ay tataas pa ng 233.04 meters above sea level ang tubig sa dam. Bagamat ito ay bahagyang mababa sa forecasted rule curve requirement na 235.22 meters above sea level, tiniyak na natitipid ang tubig sa dam dahil sa pinatutupad na maintenance shutdown ng San Roque Hydroelectric Power Plant. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Atin namang balikan ang naging acquittal ni dating Senator Laila De Lima sa kinaharap nitong drug case. Ipapaliwanag yan sa Ikaw at ang Batas. Again, another controversy is the acquittal of former Senator De Lima doon sa drug cases. And ang tinuturong responsible sa acquittal, yung pagkaroon ng reasonable doubt, ay yung affidavit of retraction ni Ragos, who was the former Bucor officer in charge. And ano ba itong affidavit of recantation? Ang isang affidavit of recantation is one affidavit which renounces yung former affidavit niya. At i-withdraw mo yan and publicly sasabihin mong hindi yan totoo. Actually, nangyari yan sa mga Digamo suspects now. 4 of them na earlier sinasabing nag-confess have already issued affidavit of retractions. Ang tingin ng ating Korte Suprema sa mga affidavit of retraction is it is always with suspicion and reservation. Pinaghihinalaan ang mga affidavits of retraction. And the Supreme Court said it looks with disfavor upon retractions of testimonies of witnesses who previously testified in court, tapos babawiin nila. So insofar as credibility is concerned, doon sa mga kaso, hindi dapat bigyan ng credence ang mga affidavit of retraction. At sinasabi ng ating Korte Suprema dito na if the testimony earlier given by the accused in court will stand on its own, no, merong corroborating testimonies or evidence, then the affidavit of retraction will stand. Usually kasi tayo ay nagre-retract dahil ikaw ay nabayaran, dahil ikaw ay napakiusapan. And you should prove that when you gave that testimony, talagang honest mistake yung nangyari. Otherwise, you will now be charged for perjury. Susunod, pambato ng Baguio sa Mr. International Philippines 2023, naghahanda na. Ang detalye abangan. Sa music ng batang 90s, tara natin ang itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon.
Determinado namang patunayan ng pambato ng Baguio City sa Mr. International Philippines 2023 ang kanyang sarili. Kawalan ng kumpiyansa ng ibang tao sa kanya, nagtulay sa pagsali nito. Magbabalita Lynette Iris Pai. Magiging kinatawan ng Baguio City sa Mr. International Philippines 2023 si Nikki. Pero hindi raw naging madali para sa kanya ang pagsali rito. Maliban kasi sa problemang pinansyal, marami rin daw ang hindi naniniwala sa kanyang kakayahan. Ay, ganyan. Siguro hanggang ito lang yung kakayanin niya, hindi niya maabot to. Pero nakaka-accept naman ako ng rejection. Kaya nga ako andito sa harapan nila para patunayan kung ano ang meron ako ngayon. Pero hindi ito pinanghinaan ng loob. Bago pa ang kanyang pagsali, nagsimula muna siya sa modeling. Mula rito, naimbitahan na siya sa iba't ibang pageant. Kasi dito ko nararamdaman yung saya. And siguro dito ko rin makukuha yung opportunity para makamit ko yung pangarap ko. Kasi dahil gusto ko rin mag-artista soon, sa future. Noong nakarang taon, nasungkit niya ang Mr. Northern Philippines Teen 2022. At ngayon, determinado siyang sungkitin ang titulong Mr. International Philippines 2023. First of all, nagre-ready po tayo sa body physique and maraming improvement, self-improvement ang ginagawa natin para makamit natin. Ang Coronation Night ay gaganapin sa Pasay City sa darating na June 28, 2023. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Patuloy pa rin po tayong mag-iingat lalo na sa kasalukuyang lagay ng panahon. Maari pa rin naman kayong makibalita sa aming Facebook page na Regional News Group RMG Luzon. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.